morning, another episode ng Garahe Works. Update lang from last week. Bali, ang natapos namin is nakalas nga namin lahat ito. Si Terence ngayon, tinatanggal niya yung mga wiring. Wirings. Tapos, ang gagawin ko naman is linisin ko. Actually, ang gagawin ko ngayon is i-prep na namin siya, lilihain ko na siya. Tapos, lilinisin namin yung engine bay. Well, ako maglilinis ng engine bay while si Terence nasa garahe. At gagawin niya naman yung engine. Anong gagawin mo sa engine ngayon? Gusto ko matapos yung engine. Well, ma-prepare yung engine para magdating ng mga gaskets. Okay na siya. So, kailangan ma-strip ko yun din ng side. Intake, fuel rail, brackets, hoses, distributor. Tapos niyan, i-oven cleaner natin. Pagkatapos i-oven cleaner, tutubigan, tapos tutuyuin. Kasi yung mga oils na may dumi, na naging ganyan na. Yan, kagaya niyan. Ito, kagaya nito, ayun o. Ayun o. Diba? Kailangan matanggal yan. Tapos, i-paint natin ng ano po Silver. Silver. O sige guys, medyo late na kami sa morning namin. Update namin kayo, gawa ko ng montage ko na mga ginagawa namin. Tapos update namin kayo later.
Guys, we're calling it a day. So, gusto lang namin pakita sa inyo yung mga natapos namin. Sinad namin kanina to ni JC tsaka ni Terence. Tapos naming masand, nilagyan namin ng wax and grease remover. And then, nag-apply na kami ng top coat. Ano masabi mo sa... primer pala, primer, sorry. So, okay naman yung gawa natin no? Bukas, pa-primer ako pa ulit. So, yung second coat ng primer. Sabi ni Ibo, 2 coats ng primer para mas maganda. Mas maganda. Tapos after ng i-primer, i-scotch bright daw. Top coat. Okay. So ayan siya guys. Saya na naman kami sa gawa. Not bad. Salamat kay JC tsaka kay Terence. Grabe. And then dito tayo sa engine. Ginawa ni Terence kanina while nagsasand kami, pinrep niya tong engine. Gaya ng sabi niya kanina umaga, pipinturahan niya. So, pinturahan na niya. Okay. So, masaya ka sa gawa mo? Pwede na. Okay. And then, yung ang matagal lang dito is yung mga details. Kaya ng mga iitimin mo pa. Tapos, ito yung valve cover namin. So, naging silver uli siya kasi natalsikan ng cover cleaner, nagpatsi-patsi ng Patsi-patsi. Okay. So, at least na-remedyohan naman natin. So, ayan. Bugahan na lang din ng top coat tapos okay na. Salamat sa panonood ng episode na to. Dito na namin i-end yung vlog and subaybayan nyo na yung next episode. Peace out.